pala itong preno? Ha? Mahalastik na yan. Aray ko niya panit na yan. Mag-hi ka sa camera. Hi. Yan. Wapo na kaya. Bagay. Ayan mga kasinag, puntahan naman natin yung kapatid ko na sumunod sa akin. Baka magtampo naman kasi bukas may trabaho na yun. Nandito rin lang naman ako. At pasyalan natin sa si Ampul. Ayan, let's go. Punta mo na kayo ma. Itong motor ang gamitin natin. May magamit tayong motor. Kasama ko yun eh. Kaway ka naman dyan, Ampul. Yan. Kamahiyain naman pamangkin kong ito. Ano ba nangyayari sa mga ito? No, pas. Pupunta tayong bayan mga kasinag. Okay ba yung ating camera? Itong preno? Ay walang ano? Busina? Ha? Mahalastik na yan. Madaming wala pala ito mga kasinag. Mahina ang preno. Ang busina wala. Pambihira yan. Pag nahuli tayo nito, violation. Papunta tayo ng bayan. Barangay Kumadug-Kadugawan to. Ito na ang Aplan. Pasok tayo ng bayan. Okay. Okay, rano na. Pumunta lang ako saglit. Dating eskwelahan ko mga kasinag. Dito ako nag-graduate sa eskwelahan na yan Yan Kumusta? Bless. Very good. Ang balita. Dadali ko sa ating pansit. Punta kayo sa bahay? Kasi nagkapatid ko pala Jojo. Hi Tas misis niya. Tama-tama mga kasinag, papunta rin pala siya sa bahay. Sabi ko doon sa bahay. Dito tayo mga kasinag. Puntahan natin si Lula. Tao po. Mana dia? Si Lula. Tawagin mo si Lola mo. Nandiyan kay Marquita.
Kilala pa daw ako ni nanay. Kabisita. Ikaw lang? Oo, nag-uwi lang ako. Ako lang. Tagal naman kasi hindi ko nakakita si Lola. Natsimpuhan ko ngayon. Laging wala, no? Laging wala. Ngayon sa pag-uwi ko, natsimpuhan ko. Dito daw. Tingnan natin kung kilala pa ako ni nanay. Sa gabi pa ako dumating. Sagsagi ng ulan. Ay. Nandiyan na? Ayan na. Sino ito? Hinahanap ka? Malay ko niya panit na yan. Kilala mo, wala ko ni nanay. Kilala ko sa mukha, hindi ko alam ang pangalan. Hindi mo kilala? Matagal na tayo hindi nakikita. Multa ka! Bayan! Ano? Hindi ko kilala. Yerson! Hindi ako. Gwapo na kaya! Bagay. Hindi. Kasi nakita yung talaga lola ko. na hindi nakikita, malimutin ako. Ganyan At tagal na kaya ako hindi nakabisita dito. Oo, hindi ko nga kilala. Pagpasok Nakisita ko. siya dito like kang wala. Ganun talaga ang tao, layas. Kaya pala mga kasi pagdating ko dito wala si nanay. Hi ka nga Lola sa vlog. Sino yun? Camera. Hi ka sa camera. Hi. Yan. Malilimutan na ng lola ko mga kasinag. Hindi na rin ako kilala. Limot na siya. Limot ba? Tapos, kung kanina akong anak, matagal na kasi. 2019, huli kong nakasama si Lola Nita. Ina siya ni Papa. Uwi na kami! Uwi na kami sa bundok! Natagal lang pala mga kasinag. Hindi rin ako kilala. Oo, sa Kabasag. May mga nyug pa man tayo doon. Marami pa! Sabi ko nga, nung isa, bakit ito daw ako nagpapakawit ako? Akin ba gayon? Tapos siya naman yung kapatid ko, yan si Jojo. Kaway ka nga Jojo sa vlog ko. Yan. Sino ba Anak ka naman niya. Yes, okay. Ano mga sinag, pauwi na kami. Paahon na uli kami ng Pakabasan. Kabasag sa Linang. Uwi na tayo. Nakapagbisita na ako kay Lola. Ayan. Andito na tayo. Kauwi na. Kapagbisita na tayo mga kasinag. Ayan o. Yan yung bahay ni Mama. Daming sinampay. Ayan o. Ano kasi dito mga kasinag? Ukay-ukay. May ukay-ukay.